to my channel. Yes guys, medyo weird ang look ko ngayon dahil magkaiba ang ginawa kong look sa magkabila ang face ko. Dito sa western is medyo may pagka-glam, and dito naman sa Korean na makeup look is very youthful lang ang dating niya. Kaya guys, ginawa ko tong video na to dahil para at least may option kayo kung ano ang mas preferred ninyong gayahin or gawing look. Bago ko ipakita sa inyo ang ginawa kong dalawang look na to, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please do subscribe to my channel and hit that notification bell para at least ma-update kita sa mga gagawin kong videos every week. So without further ado, let's do this look! First, moisturize muna ako ng face para hindi drying at maganda ang lapat ng makeup. And then, apply ng primer. Different primer ang ginamit ko. Sa western side is yung mattifying primer, and sa Korean side naman is yung makeup primer na usual dahil sa Korean side gusto natin ma-achieve ang natural glow effect. And sa foundation naman, sa western side gumamit ako ng matte. Then, sa Korean side, gumamit naman ako ng hindi matte na foundation. Ang mga Korean naman kasi guys, they have that natural glowing skin. Kaya, yung mga foundation nila is very subtle lang. And, pagdating naman sa concealer, hindi na ako masyado maglalagay sa Korean side para hindi maging makapal ang base natin. Our base, sa Korean side is hindi muna ako magsaset with powder para may dewiness ang face ko. And sa western naman, magsaset ako like the usual na ginagawa ko. Sa brows naman, ang western side is gagawin kong defined, and sa Korean side naman is fuller and straight. naman, ang western side is medyo glam look siya. Start ako sa crease ng light color, tapos i-build up ko ang color to darken yung outer part ng eyes. Then, i-blend nyo na rin siya palabas para mag-match ang winged liner ko later on.
ako ng shimmer eyeshadow sa center ng lids. Fake application ang gagawin ko sa liquid liner dahil medyo makapal din ang gagamitin kong falsies. Mag-apply na rin ng black eyeliner sa taas at baba ng water lash line. And using the same color of eyeshadow na ginamit ko kanina, maglalagay din ako sa lower rim ng eyes ko. Guys, very subtle lang ang eyeshadow and natural looking ang gagawin ko. Coral shades ang ginamit ko and concentrate lang sa lids. Then, papatungan ko lang siya ng shimmer color. Apply na rin ako ng shimmer shade sa lower rim ng aking eyes. Sa liquid liner naman, thin line ang i-apply natin at pababa ang pag-apply, guys. And then sa falsies, yung natural na falsies ang gagamitin natin. Brown eyeliner naman ang gagamitin ko sa water lash line and maglalagay na rin ng white eyeliner para may effect na singkit and konting glitters na rin. Sa pag-contour naman, medyo intense ang sa western side and sa Korean side naman is very seamless naman ang pagko-contour. Dadagdagan ko ang blush ko sa western side para mag-match sa look. And sa Korean side, concentrate ako sa apple of the cheeks and cheek tint na rin ang gagamitin ko. Gagamit ako ng matte lipstick sa western side
para long lasting. Then, patungan ko din ng konting light shade para hindi naman masyadong intense. Sa Korean side, create ako ng gradient effect dahil yan ang trademark ng mga Korean. Gayahin nyo lang ang pag-apply ko or pwede kayong gumamit ng lip tint. To highlight ang western side, lalagyan ko ang high points ng face ko at magkaibang highlighter ang gagamitin ko. Sa Korean side, ang BLK Gel Pot Highlighter ang ginamit ko dahil yun ang effect niya is parang basa and glass skin. And this is our final look sa ginawa nating dalawang inspiration makeup. Ngayon, ano ba ang inyong nagustuhan, guys? Ito ba ang western na look? Or itong Korean na makeup look, guys? Well, ako, alam niyo naman na prefer ko and forte ko ang paggawa ng glam look. Pero okay naman din ang paggawa ng mga Korean na look for everyday use or kung mga simplihan lang ang ating mga pinupuntahan, guys. And ayun, comment niyo sa baba kung ano ang nagustuhan ninyo sa dalawa or comment kayo kung nagawa niyo na din ang look na to. Sana nagustuhan mo ang video na to and comment kayo sa baba kung ano pa yung mga gusto ninyong gawin ko na tutorials or inspirational makeup, guys. And ayun, I hope to see you on my next video. On my next one, God bless you all. Bye!